Gandang umaga po. Nandito naman po ang Iwaga ng Pangasinan po na magbabagi po ng mga talandro po na pwede pong ipatato sa katawan. At makapangyarihan, mga talandro. Maganda po itong pamproteksyon po sa mangkukulam, mababarang. At sa lahat po, proteksyon po ito, kaligtasan sa kapamakan. At lis, bala, kabal, nandito po lahat po. Ito. Pwede po ipatato sa katawan po ito. Ayan. Mga talandro po yan. Pwede nyo pong i-print. Bumili po kayo ng puting tela po na gawin nyo pong talandro po. Ipa-print nyo po. Tapos konsagran, buhayin, at binyagan. Napakalakas po na po ito. Kalakas ng kalikasan po ito. Maganda po itong gamitin po sa panggamutan po ito. Marami po dito. Ayan po. Ikatlong espada ni San Miguel, lagad ng kasamaan. Maganda po itong ipakon po, mga orasyon niya. Po. Ayan, kanyan. Talandro po na buhay. Maganda po ipatato sa katawan. Kahit saan parte ng katawan. Ayan po. Talandro na inigat-ingatan ko po. Ayan po. Ayan. Ito po yung tinatawag nila ito na bandang anino sa natila, lutang-lutang sa dagat. Ito ay maganda po rin ipatato sa katawan. Ang pilang guwam, X-Mineraw, Ekua, Ekui, Yu. Ganda yan. Ito, loob ng puso, lutang-lutang sa dagat. Talandro. Maganda pong gamitin pong pangkaligtasan, pangkabal sa katawan. Maganda po ipatato. Pangproteksyon, pasumbalik. Yan. Talandro yan. Yan po. Talandro. Lakas ng kalikasan. May tagabulag. So, maganda po tagabulag to. Tagabulag. Ang buhay na buhay po yan. Yan. Ito po subo kabal. Ito. 24 oras. Ito po, maganda po patato sa katawan din po ito. Ang gawin nyo po ay bumili po kayo ng tilang puti at ipailagay nyo po sa tila. Gandalin nyo araw-araw. Proteksyon po. Kung kayo po yung manggagamot, dapat mayroon po kayo nito. Yan. Pangkabal yan. Pato. Yan.
bakal. Marami pa dito. Kapal pa to. Kabal. Maraming salamat po.